ating ginagawa po mga boss. Ayan. Malit lang siya guys. Yan, malit lang boss yung ating ginagawa. At kita nyo naman wala tayong kasama dahil ito'y ating sariling bahay na ginagawa sir. Kaya mga sir, wala tayong magiging kasama rito kundi tayo. Ako lang yung magiging mason at ako rin yung magiging helper dito sa pagkakataon nito guys. Seriously? Yung ating halo. Haluin ko siya maya maya dahil katatapos ko lang po naghakot ng mga hollow block, and then mamaya ipapakita ko kung paano naman siya iasintada dyan sa ating pader. Bali itutuloy natin yan, gawa lang siguro tayo ng mga 2 or 3 patong hanggang mamaya dahil sobrang init dito sa taas. Kaya ayun, init nga. Yan, hahaluin ko na siya, then papakita ko mamaya at mag-uumpisa na tayo pagkatapos ng lahat ng dapat gawin bago tayo magsimula sa pag-aasintada. Natapos na natin siyang haluin. Ngayon, umpisa na po natin ang pag-aasintada. So ayan, mag-aasintada na tayo mga boss, magpakatong na tayo. Dito naman po tayo magpapatong mga boss. Ayan. Yan naman yung ating papatungan dahil napatungan na po natin yan. Dito naman tayo sa kabilang side. Isang patong lang siguro sa palibot or 2 patong. Dahil sa sobrang init, hindi tayo makakatatag sa hindi tayo makakatatag dito sa init.